Hello guys, samahan nyo ako ngayon at i-check natin ang ignition coil ng engine na ito na mayroong 4 cylinder. So nakikita nyo yung tornilyo na yan. Ito ang ignition coil. Naluwagan ko na yan kanina, kaya pipihitin ko na lang ng kamay. So, pag natanggal nyo na yung bolt nya, pwede na natin hugutin yung tornilyo, hugutin itong ignition coil. Ayan guys, ito yung ignition coil. Ang function ng ignition coil guys ay kino-convert niya yung 12 volts from the battery into a high voltage papunta sa spark plug. Ngayon, yung spark plug niya nandito sa loob. Ayan, kukunin ko. Yun, gamitin na rin natin tong para makuha natin yung spark plug niya. Ito guys. Ngayon, pag yung high voltage ay na-transfer na dito sa spark plug, ay dito sa bandang sa kanyang tip sa dulo ay magbubuo siya ng strong spark. At yung strong spark naman na yan guys, ang siyang magpapa-ignite sa air and fuel mixture to start the combustion. Kapag sira itong ignition coil guys, ay walang spark na mabubuo sa spark plug. Paano ngayon masusunog yung air and fuel mixture? Kaya kung ikaw ay may 4 cylinder na engine at sira ang isa sa mga ignition coil, ay para ka lang merong 3 cylinder engine. Dahil sa bad ignition coil ay nagiging palyado ang isang cylinder o mayroong misfiring, at mapapansin mo na nagkakaroon ng rough idle. Mihina yung power ng engine, bumababa yung kanyang RPM, nagpa-flashing na yung check engine light, at isa pa, malakas din ito sa fuel. At kung minsan hard starting, at worst niyan ay ayaw na mag-start. Ngayon guys, paano ba natin malalaman kung yung apat na ignition coil ba natin yan ay gumagana pa ng maayos or hindi na? Ganito lang ang pag-test guys. Gamit lang kayo ng gloves para sa safety. At habang umaandar ang engine guys, ay bubunutin ko yung harness dito sa unang coil, ignition coil, at titingnan natin kung ano ang reaction ng ayan guys, parang namamatay siya guys. Ulitin ko guys, bubunutin ko, ayun, kasi babalik ko ulit, parang namamatay siya. Yun ay sign na okay pa yung ignition coil. Dito naman sa pangalawa, tingnan natin kung ano ang reaction ng makina. Huhugutin ko yung socket nya, harness. Ayan guys, napansin nyo, nung hinugot ko yung harness, walang pagbabago sa idle nya o sa minor nya. Yan naman ang sign na may problema yung ignition coil na ito sa pangalawa. O ibabalik ko na ulit guys, wala pa ring reaction. O, ito naman sa pangatlo, igutin ko yung harness. Ayan, mamatay. Ayan, babalik ko ulit. Ulitin ko. Ayan, namamatay. Tapos babalik ko ulit. Babalik yung minor niya, umihina yung minor. Ito na lang last, pang-apat. Ayun, namamatay. Okay pa. Igutin ko ulit. Yun, mamatay. Babalik ko na lang ulit, kaya continuous pa rin. So, nalaman natin itong isang ignition coil sa pangalawa ay sira guys. Pero meron pa tayong pangalawang test. Kailangan malaman din natin kung ito bang linya ng yung harness nya ay meron supply ng kuryente o wala. Ang gagawin natin dyan, pagpapalitin lang natin yung coil na yan dito sa pangalawa. Dali lang guys. Ayan guys, bago natin pagpalitin, dapat naka-off muna yung engine. So maluwag na itong tornilyo kanila. Hitin ko na lang ng kamay. Pagpapalitin natin yung 1 and 2 na ignition coil. Yan guys. So bunutin natin itong harness.
yung socket niya. Ayan. Pangalawa. Itong una. Ayan, tanggal na. Ngayon, kukunin natin to. Isa. Yung 1, lalagay natin sa 2. Yung 2, lalagay naman natin sa 1. Ayan guys. Tignan muna natin ang bolt. Mahigpit ng konti. Tapos sa number 1, lagyan din natin ng bolt. Yan, una natin higpitan. Balik ko na yung socket. Ayan guys, napagpalit ko na dalawang coil. Ngayon, ito yung sira. Dito natin ilagay sa 1. Yung kanina na walang reaction. Ngayon, check naman natin to. Itong buo na coil, nilagay ko dito. Yung galing sa 1, nilagay ko dito. Tignan natin reaction niya. Igutin ko yung harness ulit sa socket. Ayun guys, napansin nyo, ulitin ko. Namamatay yung engine. Pag hinugot, yun, babalik ko ulit. Ibig sabihin, buo yung linya nito. Ang sira talaga ay yung coil na tinanggal natin dito na nilagay natin sa number 1. Ang ignition coil na ito guys, sa katagalan ay nasisira. Dahil sa sobrang init ng engine na na-absorb niya, ay nagkakaroon ng cracks. Dito guys, yan. Ngayon, yung rubber tube seal niya, ito, ay nagkakaroon din ng butas dahil sa katagalan. At yung butas na yan, diyan tumatalon yung electric spark. Instead na dito dapat sa dulo, papunta sa nearest ground yung electric spark niya. Ngayon, kapag meron ka namang nakita na basang oil diyan, pag binunot mo yan, ay posible na nag-form na yung valve cover gasket. Kasi guys, ang valve cover gasket, kapag bumili ka, ay kasama na rin yung spark plug gasket sa valve cover gasket. Dahil posible na sa spark plug gasket seal na na-deform ay dumaan yung oil. Kaya na-contaminate ng oil yung spark plug guys. Ito na yung valve cover gasket. Matigas na siya. Compare natin dito sa bago. Malambot pa. Hanggang dito na lang guys. Sana ay nakatulong ang video ito tungkol sa pag-check sa inyong mga ignition coil. Maraming salamat. Ingat guys. Thank you.